Kaya nagpas siya si Bugan na hatiin ang anak nilang si Balitong sabay. Lord, matatameme si Haring Solomon sa diwatang ito. Hello mga nilalang ng Santinakpan, mapagpalayang araw sa inyong lahat. Welcome back dito sa Santinakpan at Kakilagilalas. Narito tayo ngayon para sa part 2 ng aking top 12 na diwata ng Panitikang Bayan na ikalawang episode din ng series natin dito sa channel na Archibo ng Kagilagilalas, kung saan tayo gagawa ng videos na may kinalaman sa iba't ibang bagay na may kaugnayan sa Kagilagilalas. Ipapaliwanag ko sa isang future video ang iba't ibang series na lalamanin itong channel na may kinalaman hindi lang sa Kagilagilalas kundi sa kasaysayan ng nobela, pagsusulat, Pinoy comics at iba pa. Sa ngayon, maraming salamat sa lahat ng nag-subscribe dito sa channel at sa lahat ng nanood at nag-like at nag-share at nag-comment sa unang episode. Kung hindi pa ninyo napapanood yon, pwede ninyong panoorin muna yon para makita ninyo ang aking number 12 hanggang number 7 na diwata. Malaman kung sang-ayon kayo hindi at maglalagay ako ng link nito sa episode description. Sa episode na to, tingnan natin kung tama nga ang mga hula ninyo makakapasok sa top 6 na diwata. Ready na ba kayo? Muna, gusto kong ipaalala na sa sali ni Virilio S. Almario sa Noli Mi Tangere ni Jose Rizal, apat na beses niyang ginamit ang diwata sa mga pagkakataong ang ginagamit ni Rizal sa Espanyol, halimbawa ay Deidad. Tulad sa Kabanata 5 kung saan inilalarawan si Crisostomo Ibarra na pumanhik sa kanyang silid at dahil sa pagkabalisa sa mga natuklasan tungkol sa totoong sinapit ng kanyang ama, ay hindi niya nakita umano ang isang kagilagilalas na pangitain. Isang tiwata, isang silfide, lumalakad ng waring hindi sumasayad sa sahig, naliligid at may kaakbay na isang maningning na sinag. Siyempre, alam natin ang political na gamit ni Rizal sa larawan ng diwata nang una niyang isatitik ang isang popular na kwentong bayan tungkol sa isang diwata nang ilimbag niya ang sanaysay niya tungkol dito. Sino pa ba kundi si Mariang Makiling? Nalathala ang Maria Makiling ni Jose Rizal sa La Solidaridad noong 1890. Alalahanin na nang gumawa siya ng sariling bersyon ng kwentong ito ni Mariang Makiling, nailathala na ang Noli Mi Tangere at kasalukuyan niyang tinatapos noon ang El Filibusterismo. Sa bersyon ni Rizal, malinaw ang paggamit ng mga komentaryong panlipunan ukol sa usapin ng lupa at pang-aabusong politikal. Bukod dito, hayag din na bahagi ito ng malawakang propagandang isinasagawa ng mga Pilipino noon sa Espanya upang isalba ang kulturang katutubo sa gitna ng namamayaning Hispanisasyon. Sa muling pagbabasa, sa hakang sanaysay na ito ni Rizal, kahit sa binasa kong sali na lamang nito sa Ingles, madarama ang wika na parang may kung anong gayuma upang hilahin tayo patungo sa mga sinaunang gubat, paakyat sa mga tuktok ng bundok, upang sipatin ang kagandahan na nagmumula lamang sa itaas. Subalit tigib nga ng panganib ang ganoong pagbabalik dahil ibig sabihin din ay sinusuysuy natin ang dahilan ng kasalukuyang pagkawala. Ang kwento ni Mariang Makiling ay parang antithesis ng isang alamat. Kung kwento ang mga alamat ng paglikha sa isang bagay sa daigdig noong unang panahon, ang kwento ni Mariang Makiling ay paalala ng mga nawala rin sa atin mula noon. Wala na nga kasi si Mariang Makiling ngayon. Yun ang alam natin. O kung nariyan man siya, hindi na siya nagpapakita sa mga tao. At ang sanaysay ni Rizal ay pagsisikap na unawain ang lumikha ng lamat na yon upang mauwi sa ganito ang lahat. Sa sanaysay, isinasalaysay ni Rizal ang mga salaysay na kwento rin lamang sa kanya o kwento na rin lamang na ipinasa sa mga nagkwento sa kanya. Tulad ng katangian ng akdang bayan. Para bang paalala na mahalaga sa panitikang bayan ang pakikinig natin sa isa't isa. Napakarami nang gumamit kay Mariang Makiling sa mga akda, mula nga kay Rizal hanggang sa halimbawa ang ginto sa Makiling ni Macario Pineda hanggang sa ang pagbabalik ni Mariang Makiling ni Will Ortiz. Kahit ako ay may mga tula kay Mariang Makiling sa una kong libro ng tula na Pag-aabang sa Kundiman, may ikalawang
edisyon. Pero sorry sa mga nanghula na kasama si Mariang Makiling at iba pang Maria, tulad halimbawa ni Mariang Sinukuan at Mariang Kakao. Wala po sila dito sa top 6. Sa tingin ko, masyado na nga silang popular. May mga aklat mambata rin na nanathala para sa bawat isa sa kanila. Pero hindi naman ibig sabihin ito ay titigil na tayo sa mulit-muling pagpapakulugan sa kanila. Gusto ko lamang bigyan ng espasyo ang iba pang diwata. Isa pa, kung ang pangunahing tampok na katangian din lamang naman ng mga Mariang diwatang ito sa proseso ng kanilang hispanisasyon ay ang pagbibigay ng iba't ibang bagay sa tao, tulad ng pagbibigay ni Mariang Makiling ng luya na nagiging ginto, ibig kong magpakilala ng ibang diwata na may ganun ding kapangyarihan. At dito natin sisimulan ang final half nitong listahan. Number 6, si Makabosog. Ang diwatang nagbibigay ng pagkain sa mga nagugutom para sa mga sinaunang lipunang Bisaya. Alam ko na ikinategorya ko bilang bathala si Makabosog o Makabusog sa libro kong Mga Nilalang Nakagilagilalas. Pero gusto kong ipaalala na marami sa paglalarawan sa mga sinaunang makapangyarihang ito ay hindi tinatampok ang kasarian. Kaya hindi natin talaga alam kung nasaan sila sa spectrum ng mga posibilidad. Ganito rin halimbawa ang kaso ni Patakagan na ayon kay Sinibaldo de Mas ay bathala ng mga Ifugao. Pero bathaluman naman para kay San Lorenzo Ruiz. Sa ngayon, mas gusto kong kilalanin si Makabusog bilang isang diwatang nauunawaan ang isa sa batayang pangangailangan ng tao. Gaano karami pa rin ang nagugutom sa buong mundo. Habang patuloy na yumayaman ang mayayaman, ngayong panahon ng pandemya, nasa 2.5 bilyong tao pa rin ang nagugutom sa mundo. At halos 1 bilyon dito, 1 bilyon, ang dumaranas ng matinding gutom. Gusto kong isipin na ang paglitaw ng mga community pantry nitong mga nagdaang buwan ay bunga ng pagkilala ng karaniwang mamamayan sa gutom ng kapwa na dinaranas din niya. At gusto ko rin isipin na buhay si Makabusog sa lahat ng kumikilala sa ganitong pangangailangan at kumikilos upang bawasan ang gutom ng isa't isa. Kaya naman kung may mga alam kayong community pantry na pwedeng padala ng tulong, mag-comment lang sa ibaba at ilalagay ko sa description itong video at ipopost ko sa aking IG, Twitter at Facebook page. Kailangan natin ang isa't isa. Number 5, si Bait Pandi. Ang diwatang tagapangalaga ng habihan at ng mga manghahabi para sa mga bagobo. Siya ang nagturo ng paghahabi sa kababaihang bagobo. Dahil din sa kanya, kaya nga mabalayan lamang ang pinahihintulutang magsagawa ng pelangi, ang pagtitina ng isang kulay sa piling bahagi ng tela. Sila rin ang naghahabi ng damit ng mga bagani. Isang nakatataas na uri ang mga mabalyang ito na kilala nga sa usay ng paghahabi. Sinasabing pinipili sila sa pamamagitan ng panaginip o bisyon kung saan ibinubunyag sa kanila ang isang bagong gamot para sa isang sakit. Very timely ito sa panahon ng pandemya. Dahil kay Bait Pandi kaya napaka-riringal at masining ang mga kasuotan ng mga bagobo. Karaniwang nagtitina sila sa mga abakanang pula, maroon at itim at nilalala ang mga ito sa mga disenyong kumakatawan sa tao at kalikasan sangayon sa kanilang alaala. Pinakikinang nila ang mga nilalang ito na tinatawag na tinalak ng mga hiyas at sigay upang lalong mapalitaw ang rikit at langkot. Obviously, gusto ko si Bait Pandi dahil sa pagsasali sa likop niya sa kapangyarihan ng babae, panaginip, kalikasan at alaala. Number 4, si Darago. Ang bathaluman ng kalangitan para muli sa mga bagobo. Ayoko sanang isunod ang isa na namang bathaluman mula sa mga bagobo, pero ang hirap magpikit mata sa bathalumang ito na tinatawag ding Tot Darugo. Walang kasiyahan o pagdiriwang na hindi iniaalay ang mga bagobo kay Darago, kasama ang iba pang bathala tulad ni Mandarangan na bathala naman ng kalangitan. Umiinom ang mga bagobo ng tuba na tinatawag nilang balaba habang nananalangin sa kanya. Sa mga sinuunang ritual na ito para kay Darago, may pag-aalay ng buhay ng taon na tinatawag na pagwaga upang gabayan ang buhay nila at pakikiligma.
May tradisyon ang mga mandirigma na pinupugot ang ulo ng kanilang mga biktima at iniuuwi ang bungo niyon at tinutusok sa tagdan na alay para kina Darago at Mandarangan. Ito ang dahilan kaya tinaguri ang demonyo si Darago ng mga unang Friday na nakarinig sa kanyang kwento. Ito siyempre ang interesting para sa akin sa larawan ni Darago at ng maraming iba pang diwata na tulad niya. Hindi tulad ni na Maring Makiling na nanatiling marilag ang imahen hanggang sa panahon ng pananakop ng mga Kastila, maraming dinadamba ng diwata't batala ng mga sinauna ang itinuring na demonyo ng mga Fraile. At itong pagsasadimonyong ito ang isa sa mga karahasan ng pananakop na kumatha ng bagong kaayusan sa ating kamalayan at humubog ng larawan ng mabuti at masama, kakampi at kalaban, kasawian at kaligtasan. Number 3, si Alonsina, ang makapangyarihang diwata ng Gitnang Panay. Asawa si Alonsina ng bathalang si Tungkong Langit, mahaba at malasutlang itim niyang buhok na madalas niyang sinusuklay sa maghapon. Malantik naman ang kanyang balakang at balingkinitan ang katawan. Mahilig din umanong umawit si Alonsina. Ayon sa mito, madalas siyang maiwan ng mag-isa ng asawa. Isang araw, pinasundan niya ang kanyang bana sa Dayaray, ang banayad ng hangin sa tabing dagat. Buong araw umanong abala si Tungkong Langit sa pag-aayos ng santinakpan. Kaya nagpasya si Alonsina na iwan ito. Dahil sa pangungulila ni Tungkong Langit kay Alonsina, kinuha nito ang mga hiyas ng diwata at ikinalat sa langit. Umasa siyang mapapansin ito ni Alonsina at magbabalik sa kanya. Ang mga butil ng kwintas ang naging mga bituin. Ang suklay ang naging buwan. At ang putong sa ulo ng diwata ang naging araw. Ngunit hindi na bumalik si Alonsina kahit kailan. May paniniwala na umiiyak si Tungkong Langit kapag lubhang nangungulila sa asawa. Iyon ang bumabagsak na ulan. Kapag tumangis pa ng mas matindi, iyon naman ang kulog na dumadagundong sa lahat ng dako upang marinig ni Alonsina. Napaka makapangyarihan lang talaga ng larawan ng isang diwata na kayang magpasyang iwan ang asawa niyang bathala na walang panahon sa kanya. Kaya hindi nakapagtatakang gamitin ito bilang interteksto ng ilang nobelang Filipino tungkol sa kapangyarihan ng babae. Gaya ng Lumbay ng Dila ni Genevieve L. Asenjo na isa ring manunulat sa at scholar ng Panitikang Hiligaynon at Kiniraya. Number 2, si Bugan, ang batalumang anak ng bathalang si Hinumpian at ng bathalumang si Dakawe ng mga Ifugao na naninirahan sa luktag ang pinakakaitaasan ng kalangitan. Okay, una, maraming iba pang Bugan sa mga kwento epiko ng sinaunang Cordillera. Sa mga buntok at kankanay, halimbawa, si Bugan ang bathaluma ng pag-iibigan at isa sa mga anak ni Lumawig na manlilikha ng lahat ng bagay. Pero gusto ko ang kwento ni Bugan ng mga Ifugao na umibig sa hamak na si Kinggawan. At hiningi niya ang pahintulot ng mga magulang upang makaisang dibdib ang lalaki na agad niyang pinuntahan sa daigdig. Nagkaisang dibdib nga sila at nagsilang si Bugan ng lalaking pinangalanan nilang Balitok. Subalit hindi gusto ng mga tao si Bugan dahil sa isa siyang dayo kaya hindi kayat niya si Kinggawan na umakyat sila sa kaitaasan pabalik sa luktag. Hindi magawang sumama ni Kinggawan dahil hindi siya sanay sa kaitaasan. Kaya nagpasya si Bugan na hatiin ang anak nilang si Balitong sa baywang. Lord, matatameme si Haring Solomon sa diwatang ito. Iniwan niya ang itaas na bahagi kay Kinggawan at dinala niya ang ibabang bahagi sa luktag at hiningahan yon upang bigyan ng isang bathalang buhay. Samtala, nabulok naman sa kiyangan ang bahaging na iwan kay Kinggawan sapagkat hindi alam ng lalaki ang sining ng pagbibigay buhay. Ginawang kwago ni Buga ng ulo ng anak at ang ibang parte ng katawan na nabubulok ay ipinagtatapon sa iba't ibang panig na naging talukab, makamandag na sawa, uod, baghari, pulang ibon, paniki, mga karamdaman, pamamaga, sakit, malalaking hayop na tila kuneho o daga, mga tuyong kahoy. Ang mga ito ang nagsilbing higanti niya sa mga tao na nagtaboy sa kanya.
Ito ang dahilan kung bakit nag-aalay ng manok ang mga ifugaw sa kanyang paganan. Siguradong pamilyar sa ating mga pinalaki sa teleserye ang kwentong ito ng babaeng nagmahal, naging ina, inalipusta, lumisan at nagiganti. Pero hindi siguro tayo handa sa nagtatalabang anyo ng karahasan at katarungan sa paghahati ng katawan ng mismong anak na nililiyag. Ngayon, sino sa palagay ninyo ang number one na diwata ng ating panitikang bayan sa listahan ko? Bago tayo pumunta sa number one, kung hindi pa ninyo nalalike ang video, ilike sana ninyo ito at mag-subscribe na rin. I-click ang notification bell para updated kayo sa mga bagong episode. At kung gusto ninyo ng kopya ng transcript nitong episode kasama ang talaan ng iba pang mga diwata, accessible ito sa aking Patreon site sa patreon.com/easysummer kasama ang iba ko pang works in progress at mayroon din akong live online classes linggo-linggo at one-on-one workshop sa pagsusulat ng nobela. Ngayon, ang number one, si Mibuyan, ang diwata ng kailalimang tinatawag na gimukudan ng mga pagobo. Sinasabing si Mibuyan ang diwatang anak ni Tuglibong at kapatid ni Lumabat na bathala naman ang kaitaasan. Dahil ayaw si mama ni Mibuyan kay Lumabat patungo sa kaitaasan, gumamit siya ng lusong upang buksan ang daan patungo sa gimukudan. Inihanda niya ang gimukudan bilang tahanan ng mga maalamat na nilalang na yumaon na. Habang nakaupo siya sa umiikot-ikot na lusong, ipinatak niya ang mga butil ng palay sa lupa at ibinulong sa bawat isa sa mga yon ay kumakatawan sa bawat buhay na susunod sa kanya sa gimukudan. Pagkatapos, namuno siya sa Banwa Mibuyan o Alamyawan, ang bayan ng itim na ilog kung saan niya pinaliliguan ang mga yumaong sa ritual na tinatawag na pamalugu upang bigyan ng panibagong buhay patawid sa gimukudan. Tad-tad din ang utong ang buo niyang katawan upang pasusuhin ang mga yumaong sanggol sa kabilang buhay. Sa ibang mga naratibo, pinaniniwala ang maaring iisa sina Mibuyan at Tuglibong. May ibang ligalig sa akin ang pagtatambal ng mga sanggol at kamatayan at pagpapasuso sa mga bata at pagsuko sa kabilang buhay. Mapanganib, subalit tigib ng pag-ibig ang pasya ni Mibuyan na tanggihan ang kaitaasan para manirahan sa kailaliman upang mag-abang sa dulo ng ating mga kasawian para ipaalala na hindi pa katapusan o na walang totoong tinatapos ang kamatayan, hindi kahit ang mga paghahangad ng ating katawan. Matindi, hindi ba? Ayan, may napulot sana kayo sa paglikha kong ito ng top 12 na diwata ng ating bayan, ng ating panitikang bayan. Kung nagustuhan ninyo ang episode, i-click sana ninyo ang like at i-share ito sa inyong mga kaibigan at kakilala at abangan ninyo ang mga future episodes nitong channel. Muli, kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, i-click na ang subscribe button para maging updated kayo sa mga bagong episode. Takits tayo sa susunod na nilalaman ng ating santinakpan at kagilagilalas.